Welcome to Filipino Cooking Time. Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated sa aking bagong videos. So, ito na guys ang ating ingredients sa paggawa ng ating honey fruit cake with chocolate droplets. So, kailangan natin ng brown sugar, softened butter, honey, egg, all-purpose flour, and then we need also the glazed fruits, and then gagamit din tayo ng almond flakes. Guys, pwedeng gumamit ng iba pang klaseng almonds, pwedeng pili nuts or iba pang klaseng mga nuts na pwedeng gamitin, walnuts, ganun. White chocolate, almonds, pang toppings natin to. Ito yung mga cashew nuts, raisins, pecans, and then ito guys yung mga spices natin. Yung kailangan natin ay cinnamon powder, ginger, and then nutmeg. And then rhum, depende sa rhum na gagamitin natin, pwedeng gumamit ibang klaseng rhum. Then baking powder, and then all-purpose flour. So yun lang guys ang ating mga ingredients. So tara na, mapapanood nyo, makikita niyo sa dulo ng ating video ang complete recipe sa paggawa ng honey fruit cake with chocolate droplets. So tara na guys, let's go. So ito na guys, ang ating gagawin is isi-save natin lahat ng mga dry ingredients natin, tulad ng all-purpose flour, and then cinnamon powder, yun, baking powder, nutmeg. Sift natin guys para matanggal yung kanyang lumps. Lahat ng dry, yan. Kung sift na natin guys, ayan, i-mix natin gamit ang ating warbis. Kung wala kayong sifter, pwede kayong gumamit ng warbis lang. Lahat ng dry ingredients ilalagay na dito. Ayan. Okay, next na gawin natin is itawag natin creaming method. Kukunin natin yung soften na butter, or guys kung ayaw naman ng creaming method, pwede rin kayong gumamit ng tutunawin lang natin tong butter, tapos yun na, pwedeng gamitin na. Tapos halo natin itong ating brown sugar. Kung nandito kayo guys, naamoy natin lahat ng mga spices. Ramdam mo talaga yung Pasko dito. Dito sa recipe na to, hindi tayo gagamit ng molasses kasi mahirap hanapin dito ang molasses lalo na pag Pasko. So, ang substitution ng molasses natin ay yung honey. Or if in case na walang honey, pwede kayong gumamit ng dark sugar. Yung negro kung tawagin.
Kasunod ay yung ating itlog. Tapos lagyan na natin yung honey. So next, ilalagay na natin yung ating dry ingredients, yung ating mix or glazed fruits. And then yung raisins. Yung iba kasi guys, pang toppings natin. And then almonds.
guys, assemble natin sa ating loaf pan yung ating mixture. So, 1 cup ang nilagay natin guys. So, yung dinagdagan natin, nagiging 1 and 1/2 cup. Next guys, ilalagay natin to sa oven about 1 hour ang kanyang cooking time. So, ang heat na temperature na kailangan natin ay 300 degrees Fahrenheit. O tama, mababa lang ang ating gagamitin kasi hindi natin pwedeng lakasan ng apoy kasi mangyari is puputok ang itsura. So, kailangan natin paunti-unti natin lutuin ang ating fruit cake. So, tara na guys, lutuin na natin. So guys, ang gagawin natin ay kung paano natin i-store na abot ito ng mga 6 months siya ang ating fruit cake. Kailangan natin i-preserve. So gagawin natin is maglalagay tayo ng rhum. Ang ginamit natin na brand is local brand na rhum ng dito sa Pilipinas.
So, papayaran lang natin to guys. Pagdating ng kinamagahan to, magmo-moist na siya. Gawa ng kanyang sugar na ginamit natin na brown sugar. So, wala akong yun guys. And then, ibabalot natin ito ng clean wrap. Tapos, ilalagay natin sa ref. Tapos, another 2 weeks, ganun ang proseso natin para lalong tatagal ang ating fruit cake. Ayan, ang fruit cake, kadalasan lang ginagawa ito during Pasko. Ayan guys, oh. So, pag napahiran na, gagamit na tayo ng clean wrap. Ayan. Ito yung clean wrap na gagamitin natin na pangbabalot sa ating fruit cake. Para hindi tutuloy yung ating rhum. Ayan guys. Ayan kasimple ang ating pagbabalot. Ayan guys. Tapos ilalagay natin sa ref. So, ready na sa ating delivery. So, next guys, yung ating packaging. Pwede kang gumamit ng mga iba't ibang klaseng packaging. Maraming mabibili sa ating mga bilihan. So, ang gagamitin lang natin ay itong box. So, ito yung loaf, parang cake. Half dozen cake na gagawin natin. Masyadong malaki. So, ganyan lang guys ang ating packaging. Tapos lalagyan natin ng sticker. Dito inyo lalagay yung sticker nyo, yung pangalan ng store ninyo, dyan nilalagay. Ayan, tapos contact number para makontak kayo kung order ulit yung mga customer natin. Or kung sino man makakatikim yan, kita nila, ito yung number na to. So, gagawin nila is kukontakin kayo at magkaroon pa kayo ng other customer. So, ito na guys, ang ating fruit cake. So ito na guys ang ating complete recipe ng ating fruit cake. So thank you for watching Filipino Icon. Kung bago lang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe and hit the bell para laging updated sa aking bagong videos. Maraming salamat. Have a good day.